Malakas tornado na nalasa sa Manchester, United Kingdom. Inabisuhan na po ng mga otoridad ang mga motorista sa daan na mag-ingat sa kanilang pagmamaneho. Ating alamin ang iba pang detalye ng balita maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. National Board of Canvassers nag-convene na para bilangin ang resulta ng isinagawang midterm elections sa buong Pilipinas. Negros Island inulan ng ashfall matapos ang pagsabog ng bulkang Canlaon. Estados Unidos at China nagkasundo sa isang 90-day tariff pause para pababain ang taripa. Ukrainian President Volodymyr Zelensky at Russian President Vladimir Putin personal na magpupulong. At Somalia, labis na naaapektuhan ng malawakang pagbaha. Nag-convene na po ang National Board of Canvassers o NBOC para bilangin ang resulta ng isinagawang midterm elections sa buong bansa. Ang NBOC ang magbibilang ng mga boto para sa party list groups at mga senatorial balls. Ang isang detalye ating alamin sa live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads, kamusta? Yes, Nina, alas 8 ng gabi, pansamantalang nag-adjourn ang National Board of Canvassers sa ginagawa nilang canvassing ng katatapos na midterm elections dito yan sa Manila Hotel. Kabilang sa mga rehiyon na nagkakompleto na ng transmission ng Certificate of Canvass o yung tinatawag na COC ay mula sa Cordillera Administrative Region, Negros Island Region, Ilocos Region, Central Luzon at Bicol Region, maging ang local absentee voting. Pumapasok na rin ang mga COC mula sa overseas voting. Ilan nga sa dumating na ay mula sa Timor-Leste, Singapore, Myanmar, Czech Republic, Japan, Brunei, Cambodia, Chile, North at Latin America, maging sa New Zealand. Bago nag-adjourn ngayon, nasa 55 Certificate of Canvass na ang na-canvass ng NBOC. Kabilang sa manabilang na COC ay mula sa local absentee voting, Baguio, Ifugao at maging iba pang lugar sa Metro Manila gaya ng Las Piñas at Muntinlupa. Kanina sa gitna naman ng ginagawang canvassing, may kanatawan mula sa Laang Kawal Party List ang nag-manifest na kine-question ang ilang delay sa transmission. Sabi naman ng COMELEC, duly noted ito at nilinaw ni COMELEC Chairman George Garcia na wala itong epekto sa ginagawang canvassing ng NBOC. Ang binibilang lang ng NBOC ay ang mismong Certificate of Canvass na na-canvass naman hanggang sa provincial level. Bukas, alas 10 ng umaga ay muling ipagpapatuloy ng NBOC ang ginagawa nilang canvassing rito. Balik sa inyo dyan, Nina. Oo, maraming salamat sa iyo. Maghihintay pa kami ng mga paparating na updates ha, Mads. Madeline Villar Moratillo, thank you. Pinabulaan na naman ng COMELEC ang umano'y dagdag bawas sa mga resulta para sa 2025 midterm polls. Ito ay matapos may ilang kandidato ang sinasabing napawasan na milyon-milyong boto kaninang alas 2 ng umaga. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, hindi dagdag bawas ang nangyari rito kung hindi lamang nalinis agad ng ilang media entity na nakakonekta sa server ang kanilang natanggap na datos mula sa automated counting machine. COMELEC, real-time kami. Kung anong pinadala sa presinto, automatically converted into human-readable data. Kaya kung nakikita nyo kagabi doon sa COMELEC website, nababasa nyo kagad kung anong figures, ano ang boto. Human-readable data. Okay po. Yung pong sa NAMPRA, PPCRB Media, Majority-Minority, hindi siya real-time kaagad. Kasi kinakailangan i-proseso yung data na natatanggap nila. Kasi pag pinadala yung data, ang data na pinapadala ay ang tawag dyan, machine-readable. So, kinakailangan i-proseso.
Giit ni Garcia, real-time ang inilalabas na bilang ng COMELEC sa kanilang website. Binigyan din ng full body official ang buong transparency nito at sinabing walang rigging sa mga resulta ng eleksyon. Samantalang muling pinilahan ng mga mamimili ang 20 pesos kada kilo ng bigas sa Kadiwa Store ng Department of Agriculture. Ito ay matapos pansamantalang ipatigil ng COMELEC ang pagtitinda nito dahil sa panahon ng kampanya para sa 2025 midterm elections. Ayon sa Agriculture Department, kailangan na magdala ng senior citizen, PWD, single parent at 4-piece ID ang mga bibili ng 20 pesos kada kilo na bigas. Limitado kasi sa vulnerable sector ang mga ito. Nauna nang sinabi ng Malacanang natatagal hanggang December 2025 ang programa at sisikapin na magpatuloy ito sa susunod na taon. Nabalot po ng ashfall ang maraming lugar sa Negros Island matapos ang muling pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Apektado nito ang bayan ng Bago sa La Carlota City at mga munisipalidad ng La Castellana, Valladolid, San Enrique at Pontevedra, Negros Occidental at maging ilang bahagi ng Canlaon City, Negros Oriental. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Negros Occidental, nakahanda sila sa ganitong sitwasyon. Samantala, nakahanda ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sakaling lumala pa ang pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon. Ayon sa ahensya, naka-standby ang nasa mahigit 81,000 family food packs sa Bacolod Warehouse at iba pang lugar sa Negros Occidental. Sa ngayon, nananatiling nasa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon. Inanunsyo ng Meralco na magpapatupad sila ng bawas singil sa bill ng kuryente ngayong Mayo. Ayon sa Meralco, bumaba ng 75 sentimos ang kanilang transmission charges. Dahil dito, ang mga tirahan na kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour ay mayroong bawas na 150 pesos. Samantala, 225 pesos naman sa mga kumukonsumo ng 300 kilowatt-hour, 300 pesos sa 400 kilowatt-hour at 375 pesos sa 500 kilowatt-hour. Nagbigay ng tulong pinansyal ang Department of Migrant Workers o DMW sa pamilya po ng overseas Filipino worker na namatay sa United Kingdom. Halos 5 taong nagtrabaho bilang nurse sa United Kingdom si Jeric Gomez. Pauwi na sana ito ng Pilipinas para daluhan ang moving up ceremony ng kanyang 4 na taong gulang na anak. Subalit namatay si Gomez matapos itong maaksidente sa Bramshot, Hampshire. Ayon sa DMW, personal na inabot ni Secretary Hans Leo Kakdak ang cash assistance ng gobyerno para sa naiwang pamilya ni Gomez sa Parañaque City. Nagpasalamat naman ang may bahay ni Gomez sa agarang pagtulong ng DMW at sa mabilis na repatriation ng mga labi ng kanyang asawa sa Pilipinas. Susunod, US at China nagkasundo sa isang 90-day tariff truce. Kalagayan ng Kashmir matapos ang ceasefire, ating alamin. At Ukrainian President Volodymyr Zelensky handang personal na makipagpulong kay Russian President Vladimir Putin. Detalye po ng mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas
para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot-kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Ng mga opisyal mula sa Estados Unidos at China noong Lunes ang 90-day na truce upang pag-usapan ang mga issue sa pagbaba ng taripa. We have reached an agreement on a 90-day pause and substantially moved down the tariff levels. Both sides on the reciprocal tariffs will move their tariffs down 115%. We had very robust discussions. Both sides showed great respect. We've identified 5 or 6 strategic industries and supply chain vulnerabilities. And we will continue moving toward U.S. independence or reliable supplies from allies on those. But the consensus from both delegations this weekend is neither side wants a decoupling. And what had occurred with these very high tariffs, as Ambassador Greer said, was the equivalent of an embargo. And neither side wants that. We do want trade. We want more balanced trade. Ayon kay U.S. Trade Representative Jameson Greer at U.S. Treasury Secretary Scott Bessent, magbabawas umano ng taripa sa mga produkto ng China ang U.S. mula 145% papuntang 30% na lamang. Samantalang ang China naman ay bubuwisan ng 10% ang mga produkto ng Estados Unidos. Sinabi pa ni Bessent na ang mga mataas na taripa ay nagdulot ng embargo sa pagitan ng dalawang bansa, isang sitwasyon na ayaw ng alinman sa kanila. Pinuri naman ng Ministry of Commerce ng China ang kasunduan at hiniling ang pagtigil ng Estados Unidos sa mga unilateral na pagtaas ng taripa. Inanunsyo din ng China ang suspensyon ng iba pang mga hakbang na inilunsad nito bilang tugon sa mga taripa ng US, kabilang na ang pagkontrol sa eksportasyon ng mga bihirang mineral. Bagaman may mga positibong reaksyon mula sa mga merkado at negosyo, may mga nagbigay ng babala ukol sa patuloy na kawalan ng katiyakan, lalo na't ang kasunduan ay mayroon lamang 70 araw ang itatagal. 在当前的形势下，本次会谈受到了国际社会的高度关注。经过中美双方的共同努力，会谈富有成效，迈出了双方通过平等对话协商解决分歧的重要一步，也为进一步弥合分歧和深化合作打下了基础，创造了条件。对这场贸易战，中方的态度始终是十分明确的，也是一贯的，也就是中方不愿意打贸易战，因为贸易战没有赢家。但是，如果美方执意把贸易战强加于我们，为了维护我自身利益，中方也绝不惧怕，一定会奉陪到。
Noong Lunes, inanunsyo ng China at Estados Unidos ang isang serye ng tariff modification measure na layong ibsan ang tensyong pangkalakalan sa pagitan ng dalawang pinakamalalaking ekonomiya na mundo. May Fanway Zaragoza po para sa balitang yan. Ang desisyon ng China at US ukol sa tariff modification measures ay narating 2 araw matapos ang isang high-level meeting ukol sa ekonomiya at kapakanang kalakalan sa Geneva, Switzerland. Sa loob ng 2 araw na ito, nagsagawa ang 2 panig ng tapat, malalim at konstruktibong pag-uusap ukol sa pagpapatupad ng mahalagang konsensus na naabot sa pag-uusap ni Chinese President Xi Jinping at US President Donald Trump noong 17 ng Enero ngayong taon. Nakakuha ang 2 bansa ng serye ng mahahalagang konsensus sa larangan ng ekonomiya at kalakalan. Sa isang magkasamang pahayag noong Lunes, kapwa sinabi ng US at China na gagawa ang mga ito ng mga hakbang bago Miyerkules. Aayusin ng US ang aplikasyon ng karagdagang ad valorem rate of duty. Sa articles ng China nakasaad sa Executive Order 14257 noong April 2, 2025. Sususpendehin ang 24 na percentage points ng rate na ito sa panimulang peryodo na 70 araw habang ipatutupad pa rin ang ad valorem rate sa 10% sa mga artikulong ayon sa mga kondisyon ng kautusan. Aalisin rin ang modified additional ad valorem rates of duty sa mga artikulong ipinatutupad ng Executive Order 14259 ng April 8, 2025 at Executive Order 14266 ng April 9, 2025. Babaguhin naman ng China ang aplikasyon ng karagdagang ad valorem rate of duty sa mga artikulo ng US na nasa anunsyo ng Custom Tariff Commission of the State, Council No. 4 of 2025. Sususpendehin din ito ang 24 na percentage points ng rate sa panimulang peryodo na 70 araw. Ipatutupad naman ito ang natitirang additional ad valorem rate na 10% sa mga artikulo. Ipatutupad rin ng China ang mga kailangang administrative measures upang suspendehin o tanggalin ang non-tariff countermeasures laban sa US simula noong 2 ng Abril 2025. Ayon din sa pahayag, nagkasundo ang 2 bansa na magtatag ng isang mekanismo upang ituloy ang talakayan ukol sa economic at trade relations ng mga ito. Ang ad valorem tax ay isang buwis batay sa assessed value ng assets, goods o services na pinapatawan ng buwis. Neither side wants a decoupling. And what had occurred with these very high tariffs, as Ambassador Greer said, was the equivalent of an embargo, and neither side wants that. We do want trade. We want more balanced trade, and I think that both sides are committed to achieving that. Ayon kay US Treasury Secretary Scott Bessent, patas na kalakalan ang nais ng 2 bansa. May Fanway Zaragoza para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Unti-unti nang bumabalik sa normal ang pamumuhay sa Pakistan-administered Kashmir. Ito ay matapos magkasundo ang Pakistan at India na itigil muna ang kanilang labanan. Sa kabila nito, duda pa rin ang ilang mga residente kung tatagal ba ang nasabing ceasefire. Si Bernard Gonzaga para sa report. Nagpakita ng pansamantalang senyales ng normalidad ang border town ng Chakothy. Ang bayang ito ang dahilan ng palitan ng pag-atake sa pagitan ng India at Pakistan. Matapos ang anunsyo ng ceasefire, bumalik ang mga may-ari ng mga tindahan upang tingnan ang damage sa kanilang mga negosyo at upang magbukas na muli. Subalit marami sa mga residente na lumikas palayo sa karahasan ang ayaw pa ring bumalik. अब कारोबार तो हम जरूर शुरू करेंगे लेकिन इसको फिर दोबारा सेटल करते हुए हमें कई दिन लग जाएंगे क्योंकि जो हमारे लोग यहाँ से मुंतकिल हो चुके हैं दूसरे इलाकों में उनको आते हुए कुछ देर भी लगेगी और फिर दूसरी बात यह है कि जब तक कोई बाकायदा सीज फायर के मायदे पर बाकायदा दस्तखत होकर कुछ इसका लायामल नहीं तय होता उस वक्त तक मेरा ख्याल लोग वापस नहीं आएंगे. Nagkasundo man ang nuclear-armed neighbors na tigilan ang cross-border firing sa Kashmir para sa locals, hindi sapat ang pansamantalang ceasefire. ये आलमी दुनिया से अपील करूंगा कि अगर वाकई आप अमन चाहते हो आप दोनों मुल्कों को जो कि एटमी मुल्क हैं उनके दरमियान जंगबंदी चाहते हो तो फिर कश्मीर का मसला फौरी हल करना होगा. तो
बसूरत दीगर ये अमन चंद दिन के लिए तो हो सकता है, लेकिन मुस्तकिल नहीं हो सकता और कश्मीरी इसके मुतमल नहीं हो सकते। अब कश्मीरियों के साथ बार बार ये धोखा न किया जाए, बल्कि जितना जल्दी मुमकिन हो कश्मीर का मसला हल किया जाए, अगर आप अमन चाहते हो। ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੋ। ਕਸ਼ਮੀਰ ਯੂੰ ਕਿ ਤੂੰ ਹੀ ਆ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ। ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਮਸਲਾ ਜਦ ਤੱਕ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਅਸਤੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਆਰਾਮ ਹੋ ਸੀ। ਔਰ ਅਸੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਸ਼ਮੀਰ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਤੀ ਆਦੀ ਹੈ ਬਰਾਦਰਾਂ ਉਸ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉੱਥਾ ਉਹ ਵੀ ਮਾਰਾ ਖਾਣਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਸਲਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। Ang ceasefire noong Sabado ay pansamantalang pagtigil ng labanan na nagsimula noong Miyerkules 2 linggo matapos mapatay ang 26 na katao sa pag-atake na tumarget sa Hindus sa Pahalgam sa Indian-administered Kashmir. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinabi ni Russian President Vladimir Putin ang direktang pag-uusap sa Ukraine sa Istanbul sa Mayo 15 upang simulan ng peace talks na magbabalik ng long-lasting peace sa kanilang rehiyon. Итак, Турция готова принять переговоры по Украине в Стамбуле. Инициативу Москвы о возобновлении прямого российско-украинского диалога обсудили по телефону Владимир Путин и Реджеп Таип Эрдоган. Как сообщает пресс-служба Кремля, турецкий лидер заверил, что Анкара окажет все возможное содействие в организации и проведении встречи. Президенты России и Турции также обсудили двустороннее сотрудничество, расширение контактов в торговле и инвестициях, совместные проекты в энергетике. Владимир Путин поделился впечатлениями от праздничных мероприятий по случаю юбилея Победы и переговоров с мировыми лидерами. Напомню, в своем заявлении минувшей ночью российский президент выступил с предложением возобновить прямые переговоры с Киевом в Стамбуле, где они ранее были прерваны, и уже 15 мая, то есть на следующей неделе. Umaasa si Putin na makakamtan ng isang pangmatagalang solusyon sa halip na tugunan ang isang 30-day ceasefire na hinihiling ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa pananaw ni Putin, ang halos isang buwang tigil putukan na ito ay magbibigay daan lamang para sa Ukraine na magpalakas at muling makipaggera sa Russia. Sa kanyang pahayag, hinimok ni Putin ang Ukraine na magpatuloy sa direktang negosasyon ng walang kondisyon at iminungkahi niyang dapat ay mapag-usapan ito sa Istanbul. Ayon pa kay Putin, nakipag-ugnayan na siya kay Turkish President Recep Tayyip Erdogan upang tulungan ang pag-aayos ng mga pag-uusap na posibleng magresulta sa tuluyang pagwawakas ng gera. Maaalalang nauna ng pinaniwalang bisa ni Putin ang mga naunang mungkahi ng ceasefire na inalok noon ng Russia, kabilang na ang pansamantalang tigil putukan at ang 72-hour ceasefire para igunita ang selebrasyon ng World War II. Subalit, inakusahan ng Ukraine ang Russia ng paulit-ulit lamang umanong lumalabag sa kasunduan. Что касается переговоров, вот смотрите, мы вышли на определенный уровень договоренности в Стамбуле, которые заключались в том, что гарантии безопасности для Украины, а украинская сторона выговаривает себе очень жесткие гарантии безопасности, не будут распространяться на территорию Крыма, Севастополя и Донбасса. Затем, как вы видели, последовали наши действия по созданию условий для продолжения договорного процесса. Вместо этого мы столкнулись с провокацией в Буче. И, что самое главное, украинская сторона отошла от своих договоренностей в Стамбуле. Теперь уже требования безопасности – это одно, а вопросы регулирования отношений по поводу Крыма, Севастополя и Донбасса выносятся за рамки этих договоренностей. То есть опять вернулись в тупиковую для себя и для всех нас ситуацию. Naghayag ng kagustuhan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na makipagdialogo kay Russian President Vladimir Putin. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.
Itinakda ang nasabing pagpupulong sa mga susunod na araw kung saan sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na personal pa niyang sasalubungin si Putin sa Turkiye. Ito ang magiging unang pagkikita ng dalawang lider simula nang sumiklab ang matinding labanan na halos 3 taon na ang nakalilipas ay hindi pa rin nakakakita ng progreso. Kasabay din ito ang sama-samang panawagan ng mga world leaders para sa isang komprehensibong ceasefire bago pa umusad ang negosasyon. Thank you. Thank you all for standing with us. So today we'll focus on how to build and guarantee real and lasting security. Key points, 30-day ceasefire backed with sanctions. And I pay tribute to the courage and resilience of the Ukrainians that have fought this conflict for 3 long years. It is an important moment because, as Vladimir has just said, there is this ceasefire for 30 days proposal that is very clearly now on the table. First, I think our common objective is to secure this unconditional ceasefire for 30 days. The new German government is fully on board to make this group a success. Our engagement will be substantive, and we are doing this to reach peace for the courageous people of Ukraine. We are doing it for our security in the entire European Union and the entire European continent as well. So we are here to show our unity, and this unity is not an abstract slogan, it's something real. Noong Lunes, inakusahan ng Ukraine at Russia ng patuloy na pag-atake at ng kawalang tugon sa mungkahing direct talk sa Turkey ngayong linggo. Michelle Verzonila po para sa balitang yan. Noong Lunes, sinabi ni President Vladimir Zelensky na patuloy ang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Dagdag nito, walang tugon ang Moscow sa proposal ng Kiev na mag-usap ng direkta ang dalawa ngayong linggo sa Turkey. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивства. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині. Muling binanggit ni Zelensky na suportado ni US President Donald Trump ang mungkahing pag-uusap ng Ukraine at Russia. Anya, nais ni Trump na makahanap ng oportunidad na makapunta rin sa Turkey. Michelle Verzonila para sa mata ng Agila International, trusted, connected on point. Nagtakda ng mga bagong migration rules si British Prime Minister Keir Starmer. Ito ay para higpitan ang pagpasok ng mga immigrants sa United Kingdom. Every area of the immigration system, work, family and study, will be tightened up so we have more control. Skill requirements raised to degree level. English language requirements across all routes, including for dependents. The time it takes to acquire settled status extended from 5 years to 10. And enforcement tougher than ever, because fair rules must be followed. Ilan sa mga pagbabago ay pabibilisin ang automatic settlement and citizenship para sa mga taong lumipat at nanirahan sa Britanya gaya ng mga nurse, doktor, engineers at AI experts. Plano rin ni Starmer na pataasin at dagdagan ang requirements para sa English language ng mga adult dependents. Dapat anya ay may basic understanding ng English ang mga ito. Ang pagbabago ay upang maiwasan ang exploitation ng mga immigrants sa Britanya. Nais si Prince Harry na makausap na po ang kanyang amang si King Charles at matapos na ang gusot nito sa royal family. Hindi niya alam kung gaano katagal mabubuhay pa si King Charles na may sakit na cancer. Inamin din ni Prince Harry na hindi niya kayang iwan ang royal family dahil ito ang kanyang pamilya. I would love reconciliation.
with my family. There's no point in continuing to fight anymore. As I said, life is precious. I don't know how much longer my father has. He won't speak to me because of this security stuff. But it would be nice to reconcile. I can never leave the royal family. That is my family. That is my larger family. I left the institution because at the end of the day I had to. I didn't leave it in 2020. I left it in 2021. But security was removed in 2020. Sinabi rin ni Harry na may mga bagay na nangyari noong kaya na niyang patawarin ngayon. Naka-move on na anya siya sa mga pangyayaring iyon. Inamin din niya na nahihirapan siya mapatawad ng isang desisyong nagawa niya noong taong 2020. Hindi partikular na binanggit ni Harry kung ano ang desisyong ito. Subalit, ayon sa royal experts, may kinalaman ito sa pag-alis ni Harry sa kanyang royal duties. There are decisions that have been made, there are things that have happened since 2016 especially, throughout my whole life, but let's just stick since 2016, there are things that have happened that I can now forgive. I've moved past that. I can forgive my family's involvement, my father's, my brother, and my stepmother. I can forgive the press to a large extent as well for so many things that have happened. What I'm struggling to forgive and what I will probably always struggle to forgive is that a decision that was made in 2020 that affects my every single day. Tinuligsa ng Brazil ang taripa ng Estados Unidos at sinabing walang kahihinatnan ng isang bansa kung mag-isa at walang karamay. Narito ang report ni Chantel Santos. Noong Lunes sa China CELAC Summit sa Beijing, tinulugsa ni Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva ang trade tariffs ng Estados Unidos. Que não existe saída para um país sozinho. É preciso que a gente tenha consciência que nós precisamos trabalhar juntos. É por isso que eu não me conformo com a chamada taxação que o presidente dos Estados Unidos tentou impor ao planeta Terra do dia para a noite. Binigyang diin ni Lula ang kahalagahan ng kooperasyong internasyonal. Anya sa kasaysayan, multilateralismo ang kailangan para matiyak ang kapayapaan at kasaganaan ng mga bansa. Porque o multilateralismo, depois da Segunda Guerra Mundial, foi o que garantiu todos esses anos de harmonia entre os Estados. Não foi o protecionismo. O protecionismo no comércio pode levar à guerra, como já aconteceu tantas vezes na história da humanidade. O que nós queremos é o multilateralismo para que a gente possa praticar o livre comércio. Binanggit din ni Lula ang ukol sa partnership nila ng China, lalo na sa sektor ng agrikultura. A China hoje é o maior parceiro comercial do Brasil e é possivelmente o maior receptor dos produtos produzidos pelo nosso país, sobretudo no agronegócio. Kabilang sa China CELAC Forum Ministerial Meeting sa Beijing, ang mga leader mula sa Brazil, Colombia at Chile. Ito ay habang pinalalakas ng China ang impluwensya nito at pakikipagtulungan sa key Latin American trade partners nito sa gitna ng trade tensions sa US. Ayon sa data ng China, mula Enero hanggang Setyembre 2024, umabot sa $427 billion ang bilateral trade nito sa Latin America at Caribbean bloc. Chantel Santos para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Umabot na sa 52,810 ang bilang ng mga nasawi sa Gaza, bunga pa rin po yan ng aksyon militar ng Israel sa nasabing teritoryo. Ang bilang na ito ay mula pa noong October 2023 nang gumanti ang Israel sa pagsalakay ng Hamas na ikinamatay naman ng 1,200 katao. 251 katao naman ang binihag ng Hamas. Narito ang report ni Anna Queen. Ayon sa Gaza-based health authorities, ang Palestinian death toll mula sa Israeli military assault sa Gaza ay umakyat na sa 52,810 mula noong October 2023. Ayon sa pahayag ng ahensya, ang kabuuang bilang ng mga nasaktan ay umakyat na sa 119,473.
Nitong nakaraang 24 oras, 23 Palestinians ang napatay at 124 naman ang sugatan dahil sa Israeli military operation sa enclave. Simula nang ipagpatuloy ng Israel ang matinding pambobomba nito sa teritoryo noong 18 ng Marso, may 2,701 Palestinians na ang nasawi at 7,432 naman ang sugatan. Noong Sabado, sinabi ng Israel Defense Forces o IDF na inatake ng Air Force nito ang may 60 terrorist targets sa Gaza Strip nitong mga nakaraang araw. Ayon din sa pahayag, pinaslang ng IDF ang mga militante at winasak ang mga lugar ng terrorist infrastructures sa ibabaw at ilalim ng lupa. Dagdag ng IDF, 2 militante ang napatay sa Northern Gaza Strip matapos nitong lapitan ang Israeli armored troops. Anakui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Lumalala pa ang panganib ng taggutom sa Gaza dahil sa patuloy na pagpigil sa humanitarian aid, kabilang po dyan ang pagkain dulot ng umiiral na blockade. But after careful analysis, it appears the design of the plan presented by Israel to the humanitarian community will increase ongoing suffering of children and families in the Gaza Strip. So let me explain why. It's dangerous to ask civilians to go into militarized zones to collect rations. It further entrenches forced displacement for political and military purposes, and humanitarian aid should never be used as a bargaining chip. The most vulnerable people, the elderly, children with disabilities, sick and wounded, who cannot travel to these designated zones will face horrendous challenges in getting aid. Ang buong 2.1 milyon na populasyon ng Gaza ay nakararanas ng matinding kakulangan sa pagkain kung saan halos kalahating milyon ang nasa kritikal na kalagayan ng kagutuman, malnutrisyon, sakit at panganib ng kamatayan. Ayon sa pinakabagong pagsusuri ng Integrated Food Security Phase Classification o IPC, 3/4 o 3/4 ng populasyon ng Gaza ay nasa emergency o catastrophic level na para sa sapat na nutrisyon. Nagsimula ang blockade noong unang araw ng Marso na nasa 77 bata nang naiulat na namatay dahil sa epekto ng malnutrisyon at inaasahang tataas pa ang bilang na ito. Nanawagan ng World Health Organization sa pagbibigay ng tulong, pagtatapos ng blockade at proteksyon sa kalusugan upang maiwasan ang lumalalang krisis sa Gaza. As UNICEF has seen this in the discussions we've had, more children are likely to suffer and risk death and injury as a consequence of this plan. It contravenes basic humanitarian principles. It appears designed to reinforce control over life-sustaining items as a pressure tactic. And of course, there is a simple alternative: lift the blockade, let humanitarian aid in, save lives. Noong Lunes, pinakawalan ng Hamas ang Israeli-American hostage nito at dahil po dyan nagdiwang ang mga tao sa Israel. Subalit kasabay nito ay ang pag-aalala pa rin sa naiwan pang 58 bihag sa puder na militanteng grupo. Anjo Milano po para sa report. Sa Hostages Square ng Tel Aviv, nagtipon ang mga tao upang antabayanan ang pagpapakawala kay Hamas hostage na si Eden Alexander, isang Israeli-American. Ipinahayag rin ng mga tao ang suporta nila sa natitira pang 58 bihag, pagkasabik at pagkamangha ang damdamin ng iba dahil sa paglaya ni Alexander. It's really amazing to see. I'm from the same town as Idan. So being here and being able to be in Israel during this day and experiencing it is really amazing, and seeing the community come together and the Jewish people come together at this time. And I've been here since 12 o'clock. I've been here throughout the day, and seeing everyone come and congregate and celebrate and appreciate the moment is really inspiring and amazing. And as an American, and seeing the last American who is alive come home is really amazing, and I'm so grateful for this experience. Pagkadismaya naman ang saloobin ng marami dahil may naiwan pa ring dose-dose ng bihag na iniipit ng Hamas. I think it's terrible that there's still hostages in Gaza. We need to bring them home, but we need to celebrate. This hostage has been a hostage for nearly 600 days. We need to celebrate what we can have, and we need to support what we have, and we need to ensure that all the hostages come home. Bring them home. 19 na buwang binihag ng Hamas si Alexander matapos itong dukutin sa pag-atake ng grupo sa katimugang Israel
noong 7 ng Oktubre 2023. At ngayong laya na si Alexander para sa lola nitong si Varda Ben Baruch, umaapaw na kaligayahan ang nararamdaman ng kanilang buong pamilya. תראו, אחרי שנה ו7 חודשים, אפילו יותר, סוף סוף אנחנו זוכים לראות את עידן. עידן שברגע אחד נלקח מאיתנו בידי החמאס, אנחנו זוכים לקבל אותו ולנשק אותו ולחבק אותו. בשבילי זה דבר עולם ומלואו היום. אני פשוט שמחה, השמחה גדולה, הלב פתוח, יש אוויר בריאות, תודה לאל. ואנחנו גם רוצים לעזור לכל החטופים, המשפחות החטופים, שעדיין מחכים ליקיריהם בעזה. אנחנו מחויבים להם, ל-58, עד החטוף האחרון. עד שכולם יגיעו לכאן. Dagdag ni Baruch, buo ang suporta nila sa mga bihag hanggang maiuwi ang lahat ng mga ito. Ang pagpapalaya kay Alexander matapos ang pag-uusap sa pagitan ng Hamas, Estados Unidos, Egypt at Qatar ay maaaring magbigay daan sa naiwan pang mga bihag na dadalaw po na lamang ang pinaniniwalaang nabubuhay pa. Andrew Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, Somalia dumaranas ng matinding pagbaha. Apple kinukonsiderang taasan ang presyo ng kanilang mga iPhones. At sa Chinese company na istapatan ang Neuralink ni Elon Musk. Mga detalye po ng balita niyan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Sama-sama tayong magsaya ngayong Martes. Kasama ang Barangay 901, Zone 100, Punta Santa Ana, Manila. Punta naman tayo sa Balut Capital of the Philippines this Wednesday. See you sa Barangay Tabacalera, Pateros. Sa Huwebes, bida ang mga kabarangay natin sa Barangay West Crame, San Juan City. Dadayuhin natin ulit sa Friday ang bayan ng Magikiting sa Barangay 62M, Kangkong, Cavite City. Gawin ng daily morning habit ang panonood ng LTE. Love! Tony Pet! Tadara sa kabarangay nyo. 7 a.m. sa NET25. Let's net together sa NET25. Ramdam na ang tindi ng init ng araw. Para masigurong protektado ang ating kalusugan ngayong tag-init, narito ang ilang tips mula sa Department of Health. Kung maaari, huwag munang lumabas ng bahay tuwing matindi ang tirik ng araw. Siguraduhin din na lagi tayong nakakainom ng tubig. Gumamit ng payong at sombrero. Magdala din ng pamaypay. At para laging cool, samahan ng masayang talakayan ni na Ali Soto at Pat P. Daza dito sa ASPN. Ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga, dito lamang sa NET25. Together sa NET25. Isang pambihirang dust tornado ang nanalasa sa Manchester, United Kingdom. Ayon sa lokal na ulat, dahil ito sa irregularity sa temperatura sa Great Ancoats Street. Aabot sa 30 metro ang taas ng buhawi. Nagdulot naman ito ng traffic sa kahabaan ng kalsada ng Manchester. Walang napaulat na nasaktan mula sa buhawi, subalit pinag-iingat pa rin ang mga motorista sa kanilang pagmamaneho.
Sa Somalia naman, isang matinding pagbaha ang gumulat sa mga taga-Mogadishu na ikinasawi ng ilang mga residente. Alamin natin ang karagdagang mga detalye mula kay Rose Papa Angeles. Noong Sabado, sa kabisera ng Somalia na Mogadishu, gamit ang kanilang mga kamay, kinalaykay ng mga residente ang lupang gumuho dahil sa matinding pagbaha. Umaasa ang mga ito na makita pa ang kanilang mga mahal sa buhay na inagos ng tubig at nilamon ng putik, subalit karamihan sa mga ito ay nabigo. على لو ساعة نكون شخص صوب عني أو زوب عن جوجنو أو موت عن فول عندي لما هاي هلو هلا أنا فكتي لا مجانا أو شقبنا سروالكي أنكو شقين ماشي سيالة لا مج على كرة أسوقاتنا كرة تسوقاتنا إلى كورة هذا الماشي أنك شقبنا إنا عندي دقدق إنا كبارنا. Nagtulungan ang mga residente sa paghango ng mga labi ng inanod na kabahayan. Lumubog kasi ang mga bahay ng gabing nakaraan. Matapos mahango ang patong-patong ng mga kalat, nakita ng mga residente ang isa sa mga hindi nakaligtas. Ilan sa mga kalye ng kabisera ang nananatiling nasa ilalim ng tubig, mga bahay, mga tindahan at ilang compounds ang baha pa rin. Namamaybay at lumulusong sa tubig ang mga residente upang subukang maisalba ang maari pang maisalbang kagamitan nila. At sa gitna ng trahedya, nananawagan ang mga residente sa pamahalaan na tulungan ang kanilang komunidad. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pansamantalang itinigil ang ilang biyahe ng tren sa Baltimore matapos mabalot ng apoy ang isang bodega ng mattresses. Ayon sa lokal na ulat, malapit sa bodega sa West Baltimore Commuter Rail Station ang nasabing lugar. Paliwanag ni Baltimore City Fire spokesperson John Marsh, inaasahan nilang maaapektuhan ng sunog ang mga biyahe ng mga tren kung kaya't minabuti nilang suspindihin ang mga ito. Inilikas na rin ang ilang mga residente dahil nadamay na rin ang mga bahay malapit sa nasusunog na bodega. Nagtulong-tulong naman ang higit sa 200 mga bumbero para apulahin ang sunog sa warehouse. Wala pong napaulat na nasaktan sa insidente, subalit hindi patiyak kung kailan ibabalik ang operasyon sa mga apektadong linya ng tren. Sugatan naman ang batang 15 anyos sa Bishopville, South Carolina matapos araruhin ang kotse ng 17 anyos na batang lalaki. Ayon sa lokal na ulat, nagsimula ang insidente sa pagtatalo ng mga bata sa parking lot ng isang convenience store. Ninakaw ng 17 anyos na juvenile suspect ang isang kotse na nakaparada sa parking lot at saka sinagasaan ito ang nakaaway na bata. Makikita sa video na nahagip ng sasakyan ng bata bago sumalpok ito sa entrance ng gusali. Nasira naman ang pader ng convenience store bago natuloy ang pag-aaway ng mga kabataan sa suntukan. Agad namang rumesponde ang Sheriff's Office sa away ng kabataan para awati ng mga ito. Sa huli, naresto ng Sheriff's Office ang 2 individual at 3 juvenile dahil sa insidente. Samantala, kinasuhan naman ng mga otoridad ang juvenile suspect na nag-drive ng kotse ng disorderly conduct, malicious injury to property at attempted murder sa bisa ng 2016 law ng Estado. Ito naman po, napilitan ang isang Chinese na babae na magtanggal ng kanyang makeup sa Shanghai Airport. Bakit kaya? Ito ay dahil sa hindi sa nakilala ng facial recognition scanner. Ayan po, tignan natin ang video. Nag-react maraming social media users dahil hindi raw tama ang ginawa ng airport official. Hindi na raw kasi kailangang utusan ng pasahero na magtanggal ng makeup dahil sapat na raw na may identification card ito. May ilan din komisyon sa pagkuha ng video sa pasahero, lalo na at pinapahiya raw ng officer ang babae. Aba, maganda pa rin naman yung babae kahit walang makeup. Subalit, may mga nagsabi rin na tama lang ang ginawa ng opisyal ng airport dahil bahagi ito ng security concern. Iniulat ng Wall Street Journal na ikinukonsidera ng iPhone maker na magpatupad ng price hike sa mga susunod na line-up na models na ilalabas ito. Sa kabila po nito ay walang komento ang pahayagan sa
hinggil sa tunay na dahilan ng pagpapatupad ng price hike ng Apple. Kilala ang Apple bilang prominenteng firm na apektado ng US-China trade tensions. Sa China po kasi ina-assemble ang mga smartphones, subalit apektado naman ang Beijing na malaking US tariffs. Batay sa kasalukuyang presyo sa merkado, ang pinakamurang iPhone 16 model ng Apple ay nasa $799. Wala namang ilabas na pahayag ang tech firm ukol sa ulat na ito. Umabot naman ng $7.78 billion o 1.15 trillion yen ang taunang kita ng SoftBank Group. Ito'y dahil nila sa pamumuhunan ng SoftBank sa Alibaba Group at sa US office space startup na WeWork. Malaki rin ang nakukuhang kita ng nasabing Japanese bank sa T-Mobile US at Deutsche Telekom. Ayon sa analysts, target ng SoftBank na makakuha ng shares sa mga artificial intelligence o AI companies. Isa na nga rito ang planong $30 billion investment sa OpenAI at pagbili sa Ampere, isang US semiconductor design company, sa halagang $6.5 billion. Naging matagumpay ang initial critical o clinical trial ng brain-machine interface o BMI device ng Chinese firm na StarMed o StairMed matapos makapag-operate ang isa nitong quadruple amputee ng computer games gamit ang isip. Ayon sa Chinese firm, hindi basta-basta ang naging operasyon nila para sa implant. Anila maingat nilang nai-embed ang implant na may laki na katulad sa isang 1-1 coin sa skull ng pasyente. Ito ay para makapag-transmit ng brain signals ang kanilang pasyente patungo sa external device. 是，比如说大脑其实真正植入的部分只有前端这5到8毫米，就这一点点，然后植入到大脑中之后。 然后这部分是充当冗余量去对抗大脑颅骨跟脑组织之间的相对位移，因为我们日常生活中会有加速度啊、快速移动等等之类的。这个硬币大小的会嵌在颅骨上，颅骨会打薄一个大概5毫米左右的一个骨槽。人的颅骨是8到10毫米，所以它不用贯穿，只是打薄一点。然后呢，头皮缝合，这样的话，大脑活动就可以无限的传输出来，被翻译成对于外部设备的各种控制指令。所以这是这个系统大概的一个使用的 方式。 Umaasa naman ang StairMed na makakasunod sila sa Neuralink ni Elon Musk at magiging unang kumpanya na makapag-aambag sa BMI technology development sa China. Malapit na makamit ng New York Knicks ang kanilang oportunidad patungong Eastern Conference Finals matapos ang kanilang panalo laban sa Boston Celtics. Sa likod ng matibay na performance ni Jalen Brunson na nagparehistro ng 39 points, 5 rebounds, and 12 assists, pinangunahan niya ang opensa ng Knicks. Bagamat mas maraming 3-pointers naman ang naipasok ng Boston, nahirapan na silang makipagsabayan sa rebounding battle kung saan lumamang ang Knicks at sa kabila ng matibay na laban ng Boston Celtics. Hindi na kayanan ng 43 points si Jason Tatum na buhatin ang kanyang koponan para talunin ng Knicks. Sa kasalukuyang momentum, isang panalo na lamang ang kailangan ng Knicks upang makapasok sa Eastern Conference Finals. Habang sinamantala naman ng Minnesota Timberwolves ang hindi paglalaro ng NBA superstar Stephen Curry upang ipalasap sa Golden State Warriors ang 7-point loss sa Game 2, 117-110. Naunahan na ng Wolves ang serye sa 3-1 sa pamamagitan ng all-around performance si Julius Randle na kumamada ng 31 points, 3 assists at 5 rebounds. Dumagdag din ang efficient scoring night ng Wolves star player na si Anthony Edwards. Nagtala si Ant-Man ng 30 points, 5 assists at 4 rebounds sa 50% shooting. Naging madali para sa Wolves na itumba ang Warriors matapos itong makakuha ang 14-point lead sa unang quarter. Unti-unti nang bumawi sa second quarter ng Wolves para maitala o maitabla ang score at the half. Simula noon ay hindi na hinayaan ng Wolves na makabawi pa ang Warriors. Hindi na isalba ni Warriors forward Jimmy Butler ang Golden State matapos siyang malimitahan sa 14 points at 6 rebounds sa kabila ng 34 minutes sa paglalaro. Kinakailangan na lamang ng Timberwolves ng isang panalo para makabalik sa Conference Finals.
Tuloy-tuloy ang tambalang Alex Ayala at Coco Gauff sa Italian Open Women's Doubles quarterfinals. Natalo ng Pinay tennis sensation and American star sina Tyre Grant at Lisa Pigato. Sa score na 6-2 at 6-3, tuluyan na ngang umabante sina Ayala at Gauff sa round 16. Bago ang labang ito, sinabi ni world number 3 Gauff na minessage siya ni Ayala na maging kapareha ngayong tennis season. Excited namang tinanggap ni Gauff ang alok ni world number 70 Ayala. Sunod nila makakalaban ang Elite 8 ngayong linggo. Ikinatuwa ng mga bird enthusiasts ang magandang biodiversity ng Colombia matapos silang makiisa sa International Bird Watching Day. Kilala ang Colombia bilang world's most bird-diverse nation kung saan 20% sa global species ng mga ibon ay naririto. Layo naman ang Bird Watching Day na hikayati ng mga tao at mga bird watchers sa buong mundo na makiisa sa pag-obserba ng mga ibon bilang ang mga ito ay bahagi ng kalikasan. Para la temporada de mayo, las aves migratorias, tanto de la parte norte de América como de la parte sur de América, son como, digamos que es la fecha, o mayo es, digamos que la temporada donde estas aves migran, y pues por eso es importante realizar este evento. Normalmente se realiza el segundo sábado del mes de mayo, para ver, digamos, qué aves han llegado al país y qué aves han salido del país. El objetivo es que todas las personas en el mundo realicen listados y de esta manera, pues con estos listados, pues tener, digamos, que las posibles distribuciones y ver qué especies se encuentran presentes en cada una de las áreas donde se realizan estos listados. Yo creo es muy bonita, es personas específicamente aquí, tengo mucha conciencia con ecosistemas, vive muy sostenibilidad. Y yo creo eso es más importante, especialmente ahora con cambio climático y esas cosas necesita protección y conservación. Sinubukan ng Bolivia na basagin ang world record sa pagtugtog ng Andean music. JC Yumulpo para sa report. Higit sa 3,000 Bolivians ang nagtipon sa La Paz noong Sabado upang tumugtog ng isang musikang Andean na kilala bilang tarkada. Ito ay sa isang tangkang baliin ang isang world record. Tenemos más de 3,000 integrantes que han llegado desde diferentes partes de nuestro país para poder formar parte de la tarkada más grande del mundo y también promover para los recordines a nivel internacional. Ang tarkadas ay traditional Bolivian musical gatherings kung saan tumutugtog ang mga tao ng Andean flute na tinatawag na tarka. Ang instrumento at ang musika ay iniuugnay sa Aymara culture, isang indigenous culture dito sa Bolivia. Tarka. Uka liko sa tawa, soktapi aniwa. Uka pia nagahayuptanya, uka tiya sa pusantanya, uka mga sonido, uka misto, kumkaro mga sartawa nagaote, uka paltanya sa akang mga pinagmamalaki ni Melanie Coronel na nakakatugtog siya ng tarka na dati-rati tinutugtog lamang ng mga kalalakihan. El instrumento de la tarca es algo muy fundamental para lo que es la cultura andina. Nosotros como mujeres, más que todo, somos muy privilegiadas en esta época de tocarlos. Hace años solo se tocaba lo que es la tarca o los instrumentos de vientos, los varones. Ahora podemos tocarlo en esta generación nueva y la tarca significa un tiempo de lluvia, de jayupache, y justo está lloviendo. Es tiempo de siembra, tiempo de lluvia. JC Yumul para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. At narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang Mata ng Agila International. Para naman po sa iba pang mga balitang nangyari rin sa iba't ibang panig ng mundo, punta tayo kay Alma Angeles para sa NET25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News.
On tonight's headlines. Tonight, COMELEC announces possible Senate proclamation by Saturday pending crucial election result transmissions from today's date. Baka itong Sabado hanggang Linggo, sana makapagproklama na tayo ng Senado kasi ang bilis naman eh. Kita niyo po, 98.9% na nga eh. And President Trump claims a total reset in the U.S.-China trade war after weekend negotiations. And the news starts now. Allies of Philippine President Ferdinand Marcos Jr. look set to win at least half of the available Senate seats in a midterm election on Monday, with only one of his slate in the top 6 in a contest seen as a referendum on his leadership and a fierce proxy battle with his estranged vice president. Although 18,000 positions, including mayors, governors, and lawmakers, were up for grabs, attention was firmly on the race for the influential Senate, with a bitter row between Marcos and his popular Vice President, Sara Duterte, dominating an election that could reshape the balance of power in the country of 110 million. With most votes counted in the unofficial tally, President Marcos's allies were on course for half of the 12 available seats in the 24-member Senate, likely guaranteeing support for his policy agenda after the dramatic collapse of his once formidable alliance with Duterte, the daughter of former leader Rodrigo Duterte. Now, analysts are saying a Marcos-friendly Senate would not only secure passage of key legislation and backing for his pro-U.S. foreign policy, it could give him sway in deciding the political fate of his adversary Duterte, a likely 2028 presidential contender with Marcos limited to a single term. What began as a united front between two powerful families that swept the 2022 election unraveled last year into an acrimonious feud marked by a torrent of personal accusations and a bid to impeach Duterte on allegations she misused funds, amassed unexplained wealth, and threatened to assassinate Marcos, the First Lady, and the House Speaker. She denies any wrongdoing. The Senate contest was critical, with its members to become jurors if an impeachment trial goes ahead, where Duterte faces removal from office and a lifetime ban if convicted. The 2025 Philippine midterm elections have unfolded against a backdrop of evolving political alliances, most notably the dynamic between President Marcos Jr. and Vice President Sara Duterte. To help us make sense of the results and their implications, we have with us today Dr. Lucio Pitlo Blanco III, President of the Philippine Association for Chinese Studies, Research Fellow at Asia Pacific Pathways to Progress, and of course, a seasoned political analyst. Welcome to the program, sir. Thank you for the kind invitation, ma'am. All right. Sir, this election felt like a bit of a showdown between President Marcos and Vice President Sara Duterte. These political dynasties are still a huge force here in the country. How much did that really matter, do you think, in this election? And what does this Senate race tell us about the bigger picture, like the alliances, power struggles between these two political camps? Can you give us your take on how it influenced the way people voted? Sure. So certainly we see the political dynasties, the families, they continue to be a key feature of Philippine elections, and this 2025 midterm elections is no different. And of course, recent developments in relation to the feud between the two powerful political clans, the Marcoses and the Dutertes. We have seen the results from the local to the Senate level, showdown between these two camps, between the candidates that both sides have endorsed. And we see this very manifested in the Senate, where we have 12 members joining the new upper house composition, and half-half. So we see both camps having about 5 candidates endorsed by both camps. And then we have 2 independent aspirants joining the new Senate that would be convened soon. And as we all know, there are 2 critical points here. One is the coming impeachment
of Vice President Sara Duterte. Yes. And then, of course, the question about the legislative support, especially the Senate support for the agenda of the administration in the remaining 3 years of its term in office. Mhm. We're also seeing a scenario where the Senate is somewhat divided, with neither the Marcos nor Duterte allies holding a decisive majority. In this half and half right situation, what are the most, do you think, significant consequences for the country's political stability given this divided Senate? How might this affect legislative process? Are we likely to see gridlock, or will it force more compromise, coalition building maybe? Yeah, so there is the concern about the potential for a deepening of polarization, most notably the Senate. And as noted, by June, there would be an impeachment process of Vice President Sara Duterte, and it would boil down to numbers, right? So 16 votes are needed to convict Sara Duterte. And if that happens, her chances for running for higher office going forward will be affected. This means that, of course, VP Sara is seen as a strong contender for the 2028 presidential derby. And if she would be convicted, then those would go down the drain. But at the same time, we also see only 8 votes are necessary to acquit her. And looking at the numbers, based on the results of the 2025 midterm polls, 8 is very doable. So we already see 5 candidates endorsed by VP Sara winning seats in the coming upper house session. And then, of course, there are already existing allies of the Dutertes presently in the Senate. And so it's quite possible that the required 8 votes to acquit her and thereby preserve her chance to run for 2028 is within the likelihood, the realm of possibility. And so it would be somehow up to, independent candidates that, as well as those on the swing bloc, their critical involvement would decide, whether the necessary votes will either acquit or go for the conviction of Vice President Sara. And as we all know, that process in itself is, again, a divisive process. It would likely entail protests from either camp, unhappy or happy with that, with the outcome of that process. And so the composition of the Senate will be very critical. Their decision on this matter also will be very important. Contradictory situation. How does his legal status at the ICC affect his ability to wield political influence in the Philippines? And what does former President Duterte continued political popularity as demonstrated by his victory say about the level of support for the Duterte political dynasty? How does this factor into the broader political landscape for the Philippines? So the Dutertes have shown in this election that they remain a force to reckon with in Philippine domestic politics. We have seen not only the victory, landslide victory at that of former President Duterte, even though he was not there physically to campaign because of him being transferred and is now in trial, undergoing trial in The Hague. And his son, Baste, the current mayor, will be the vice mayor, and most likely in the physical absence of his father, he will be taking the place as a city mayor. And Rodrigo's other son, Pulong, is the Davao City first district representative, if I'm not mistaken. And the second district representative is a son of Pulong. And so I think all 5 Dutertes who run for posts this election won. And we have also seen the VP Sara endorsing candidates, even though she went into active campaign mode late in the game. She was still able to get the 5 people winning seats, and very convincing wins. So top 1, top 3 posts
were, of course, I think a top 6 also were from the PDP Laban or those of strongly allied with the Duterte clan. And so it shows that they continue to have strong appeal, especially in Mindanao and the Visayas. And we have seen the backlash on leaders who have been critical of the Dutertes and those who the public viewed as being, balimbing or star-proof. They're changing allegiances, shifting political loyalties. I mean, absent no political loyalties, and then they just simply shed their color depending on whether it's convenient or not. And so the voters have showed their displeasure against this kind of behavior. We have seen that at the local level as well as at the congressional level and even in the Senate. And so the Dutertes remain a force for Philippine elections. And if Sara would be acquitted by the new Senate, then her chances to run for 2028 will be very strong. And that means that the remaining 3 years of the current Marcos administration will be quite a challenge. Mustering the necessary numbers at the Senate to support priority agendas of the administration. That won't be smooth sailing. And of course, the legislative executive dialogue to iron out our priority measures. There would be some intense discussion between these two co-equal branches of government. And so it would be harder for the current Marcos administration to ensure that its legacy will be sustained. But that also means that the building of coalitions, I think, will start early. And some say the lame duck presidency phenomenon may start early, and that the realignment of political allegiances or loyalties, we may be able to see them in the coming months, especially after the results of the impeachment trial of Vice President Sara Duterte. Now, finally, sir, I know you're a very busy man. Many interviews waiting for you, but finally, many view these elections as a kind of grade for the current administration. However, with only Erwin Tulfo from President Marcos' slate in the top 6 compared to 3 pro-Duterte candidates, namely Bongo, Bato de la Rosa, and Congressman Rodante Marcoleta. And considering the president's declining poll numbers, would you say that the administration is coming out of this election stronger, or is the opposition gaining momentum? I think the opposition clearly won this election. They got the upper hand in terms of the contest, especially between the Marcos and the Duterte camps. We have seen the endorsements of by VP Sara making the big difference between, especially for, incoming senators, Camille Villar, and re-electionist Amy Marcos, the presidential sister. So it came at a critical juncture, at the point where we saw the gridlock, especially on positions 10 to 12 and maybe 10 to 15, right? And so it made a big difference. And I think that debt of gratitude, and at the same time, the potential realignment of allegiances and coalitions that would have to be built, in order to, to look at the 2028, with that thing in mind. I think it would start. And so the administration currently will be put on the defensive. And as I said earlier, in terms of priority measures for the remaining 3 years, there will be some intense discussions, and it might be difficult for them to get everyone on board, especially in the Senate. So I think that there needs to be more determination on the part of the government to sustain, coalition building
if it wants to preserve its legacy, and at the immediate term, get the necessary numbers to pass critical legislations that it needs, to have to ensure that its priority agendas will be completed before Marcos Jr. steps down from office in 2028. Thank you very much, sir, for your take on this, your insights, as always. Sir, thank you very much. Thank you, and more power to your program. Thank you very much, sir. Now, the COMELEC announced the possible proclamation of winning senators as early as Saturday, May 17th, and this hinges on the completion of election result transmissions by tomorrow, May 13th. COMELEC Chair George Garcia confirms the proclamation will take place at the Manila Hotel, Tent City. At the same time, ngayon inaasahan natin provincial canvas na. Makakapagproklama na ngayon ng mga governor. So, siguro naman po, sa tulong at awa ng Diyos, baka itong Sabado hanggang Linggo, sana makapagproklama na tayo ng Senador. Kasi ang bilis naman eh. Kita niyo po, 98.9% na nga eh. Yung ating punaan dyan, kapiraso na lang yung kulang. Kahit nga siguro wala yung kulang, basta maipadala sa amin yung National Board. Perhaps, baka wala na effect yung natitirang result eh. Halimbawa. Pero siyempre kailangan ang COMELEC 100% ang canvas. Wala dapat isa man na COC ang maiiwan sa pag nagka-canvas ang COMELEC. The Filipino diaspora plays a crucial role in the national elections. To get a sense of how that played out in Thailand, we go now to our correspondent Crystal Mapa, who is in Bangkok. Crystal. Yes, Alma, the overseas voting period for the 2025 Philippine national elections in Thailand officially concluded yesterday, May 12, 2025 at 6 o'clock p.m. Bangkok time, 7 o'clock p.m. Manila time. A total of 2,609 registered Filipino voters in Thailand exercised their right to vote, representing 31.81% of the total registered overseas voters in the country. The Philippine Embassy in Bangkok successfully transmitted the election results to the Commission on Elections at COMELEC electronically at 9:49 p.m. Bangkok time, 10:49 p.m. Manila time. In a move to ensure transparency, the embassy also publicly posted the overseas voting election results at the embassy premises. The Philippine Embassy in Bangkok expressed its appreciation to the overseas Filipino community in Thailand for what it called a successful implementation of the first online overseas voting in the country. The embassy also extended its gratitude to the poll watchers, acknowledging their crucial role in upholding the integrity of the electoral process. Here are the top-ranking senatorial candidates based on the results from Thailand. Go Bong, De La Rosa Bato, Marcoleta Rodante, Bondok Jimmy, Rodriguez Vic, Lapid Lito, Aquino Bam, Hinlo JV, Pangilinan Kiko, Mata Doc Marites, Salvador Philip, and Mendoza Heidi. As the 2025 elections conclude, the Philippine Embassy in Bangkok urges Filipinos to unite and work together to shape the future of the nation. Reporting from Bangkok, Thailand, this is Crystal Mapa. Back to you, Alma. And the news continues here on NET25. We'll be right back. Trask Construction, your trusted partner in hospital building. Trask Construction. In a moment that brought tears of relief around the world, 21-year-old Eden Alexander, captured by Hamas during the October 7, 2023 attack, has finally come home after 584 days in captivity. Take a look. The scene, an emotional reunion after days of captivity. Eden's mother embracing him, telling him she loves him. Eden Alexander, the last known living American hostage, is finally back with his family. Meanwhile, in his hometown in New Jersey, a watch party erupted in cheers
at the news of the dual U.S.-Israeli citizens' release. The deal that secured his freedom between the Trump administration and Hamas is still holding at least 20 living hostages. President Trump spoke today about the possibility of more hostage releases. So it's 20, so they have 20 live hostages there. The rest are dead bodies. Hamas stated they released Alexander as a goodwill gesture to President Trump, who's visiting the region this week. However, Prime Minister Netanyahu has said there would be no ceasefire and that plans to intensify military action in Gaza continue. This is a very emotional moment. Eden Alexander has returned home. We embrace him and his family. This was achieved thanks to our military pressure and the diplomatic pressure exerted by President Trump. This combination is a winning formula. I spoke today with President Trump. He told me, I am committed to Israel. I am committed to continuing to work in close coordination with you to achieve all our war objectives, to release all the hostages, and to defeat Hamas. These goals go hand in hand. They are interconnected. And major developments on the trade front tonight. The U.S. and China have agreed to de-escalate their trade war, announcing a pause in tariff increases. This agreement means the two sides will continue negotiations for a 90-day period, aiming for a permanent resolution. In the interim, the U.S. will significantly reduce tariffs on Chinese goods from 145% to 30%. China will also lower its tariffs on American products from 125% to 10%. President Trump wants to rebalance the American economy back to a manufacturing economy with high precision manufacturing. I think everyone agrees, including Chinese leadership, that they need to rebalance towards more of a consumption and consumer economy. The news sent markets soaring in Asia. Japan's Nikkei index led the giants, jumping around 1.5% in early trading, with similar increases in Taiwan. Gains were modest in Shanghai and Seoul. Hong Kong stocks, however, saw a 1% decline, having already factored in the news in the previous day's trading. The deal reached after weekend talks in Geneva exceeded market expectations, prompting one analyst to call it a nice big surprise for both the U.S. and China. The announcement weakened support for traditional safe haven investments, with gold prices falling sharply. While these developments are positive, tariffs remain substantially higher than pre-trade war levels, and significant uncertainty remains. Peterson Institute for Economics Executive Vice President Marcus Noland believes the 90-day pause will become permanent, but cautions that challenges remain. We won't be completely out of the woods. President Trump is talking about putting tariffs on other products, namely pharmaceuticals, which we get a lot from China and India. So that could, if he moved forward with that action, that could once again raise tariffs and also could once again scramble relations with China. The road to a full trade resolution remains complex, with potential new tariffs looming. A day after the U.S. and China announced their trade agreement, further steps are being taken to solidify the de-escalation. From tariff adjustments to the lifting of restrictions, both sides are moving to implement the terms of the deal. Take a look. A day after news of the US-China agreement on trade, there were signs of further steps being taken. Speaking in Saudi Arabia on Tuesday, Treasury Secretary Scott Bessent said the agreement had created a mechanism to avoid escalation. He said the US did not want to see a general decoupling of the two countries' economies. What we want is the US is going to decouple in strategic industries, which we saw during COVID. We had become woefully non-self-sufficient. The new agreement set a 90-day pause under which most of the levies recently imposed would be drastically reduced. Among concrete steps, Washington said late Monday it would slash the levies imposed on so-called de minimis shipments, low-value packages that used to be duty-free. The US had hiked tariffs on the parcels to 120%, but will now bring them back down to 54%. That's likely to be a boost for online giants like Temu and Shein, which have built their rapid growth on the de minimis provision.
However, a minimum flat fee of $100 will remain in place. In a further move, China has removed a ban on its airlines taking delivery of Boeing jets. That's according to Bloomberg News, which says the move follows the trade agreement. There was no comment on the report from Boeing or Beijing. Excitement over the trade deal initially lifted global stocks on Tuesday, but some of the optimism later waned, with equities in Shanghai closing broadly flat. Economists pointed out that the agreement still leaves average tariffs significantly higher than they were before the turmoil began. An update on Canlaon volcano. PHIVOX has reported a moderate eruption at 2:55 this morning. The eruption produced a grayish plume that reached 3 kilometers into the air, drifting west. Residents in Barangay Pula, Canlaon City, Negros Oriental, and La Castellana, Negros Occidental reported hearing rumbling sounds. Here's more. So kapag ang bulkan ay biglang naglabas ng gas at iba pang volcanic materials, naglalabas din ito ng napakalakas na energy. So ito ang sanhi ng malakas na ugong o rumbling sound na narinig ng ating mga kababayan. At ito ay narinig sa Barangay Pula ng Canlaon City, which is several kilometers away. Narinig din ito sa may La Castellana City proper. And tumagal ito ng 5 minutes based sa aming seismic and infrasound data. Sa lakas ng pagsabog, nakabuo ito ng abo at ulap, ito tinatawag natin na plume, na umabot ng 4.5 kilometers ang taas mula sa crater ng Canlaon volcano. And nakita rin natin ang pagbagsak ng pyroclastic density current sa southern slope ng bulkan. Ibig sabihin nito, maraming materials gaya ng pinong abo, gas, and volcanic fragments ang binuga ng Canlaon volcano. So sa ngayon, confirm po na may ashfall sa mga barangay ng La Castellana, La Carlota, Bago City, San Carlos City, pati na rin sa may Canlaon City. Pyroclastic density currents, ito yung combination ng gas, volcanic ash, and volcanic debris. And mabilis yung daloy nito. Bumabagsak ito sa dalisdis ng bulkan. And delikado ito dahil it can incinerate everything on its path. Kayang sunugin ang vegetation, makakasira ng mga area-area sa dinadaanan nito, pati na rin sa, pwede rin itong kumitil ang buhay. So sa kaso ng Canlaon volcano, ang PDC ay bumaba sa humigit kumulang 2 kilometers from its crater doon sa southern slope. So kung mag-escalate further yung activity ng vulkan, we may raise the alert level from 3 to 4, and with that, we may also extend the danger zone from 6 kilometers to maybe 10 kilometers. Breaking news from Italy, where Mount Etna, Europe's most active volcano, has erupted once again, putting nearby communities on alert. Take a look. Now, for many Tokyo businessmen, the pressure of the 9 to 5 can be intense. But one group has found an unusual antidote: weekend cheerleading. Now, this is the story of the cheerlemans, salarymen, who trade their suits for even stretchier ones to flip, shout, and find work-life balance in the most unexpected way. Take a look. It's an unusual way to find work-life balance after a week of 9 to 5. But for these Tokyo businessmen, cheerleading is the weekend escape of choice. The all-male squad flips, shouts their cheers, and builds human pyramids. Like many of Japan's so-called salarymen, during the week they commute in the city's crowded trains, work late, and go out drinking with colleagues. But come Saturday, they call themselves the cheerymans, a mashup of cheerleader and salaryman. Satoi Mochizuki is co-founder of the group. We chose to wear suits for our performances because there's this common image in Japan and probably the whole world of the typical salaryman in his suit working day after day as a cog in society, and we thought it would be a good contrast for us to express ourselves through our performances wearing suits and doing what we love with all our might.
The cheerymans volunteered to entertain crowds at shopping malls and other venues. They began in 2023, made up of alumni of the male cheer squad at Tokyo's Waseda University. By day, they work in everything from real estate to marketing. On the weekends, they borrow half of a gym from a conventional female cheer squad in exchange for cookies. Soichiro Kakimoto works at a software company where he says he wears the stretchy Uniqlo suit that doubles as his cheer outfit. On weekdays I use my brain, and on Saturdays and Sundays I use my body. Even if one isn't well, the other might be, and that's contributing to my overall mental health. We're all just regular salarymen. In my case, I work for a general trading company, and I usually have to go out drinking after work and do overtime. After that, I head home and have meetings about cheerymans. When I have to go out, I move the meeting to the following day, so you could really say that I'm balancing this with being an everyday salaryman. Their aerial antics and infectious energy landed them a commercial spot with Uniqlo, advertising the suits they perform in. The group also competed in Britain's Got Talent, where they came third in their semi-final. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night.